Okay, hi. So, minasang welcome dito sa topic number 5. So, lesson 9 and 10 sa 1A2. kay ne. Okay, hi. So, topic number 5 natin, Gaikoko Goto, Gaikoko Bunka, Gaikoko Go, To, Gaikoko Bunka. Okay, dito sa lesson 9 and 10, isa-isahin natin yung mga mapapag-aralan natin dito. Tungkol ito sa foreign language and foreign culture, ne? Okay, hi. So, start tayo sa lesson 9. What languages have you studied before? What were they like? Nakapag-aral na ba kayo ng ibang language? So, tayo, we Filipino, our second language is English. Aside sa English, meron na ba kayong ibang napag-aralan? Roma, meron na kayo na pag-aralan Ku, May ibang language na, Je? Meron na? Love Okay? So... Ito lang, sense. Ito lang. Uh -uh. how about dialect? Mga ganang. meron. So, Bicol na. Marunong ka magbikol ko? Iba pang ganang. Ano pa? Uh, sa Japan, marami din. As said, yung nihongo nila, may iba-iba din nga na sila. May iba-iba din silang nihongo na ginagamit. Iba yung salita na sa nihongo ng Osaka. No? Uh, nihongo ng Tokyo. Nihongo ng iba't ibang hur ano, prefecture. May, medyo may pagkakaiba. Okay. So, Nihongo wa Hatson nga kantande. So, dito sa lesson number 9, kaya nating explain kung paano or kung anong kung ano ang characteristic ng isang languages na merong alam tayo, no? And how do you ask for help when you don't understand? So ito, so ito mga expression na to pag-aaralan natin dito sa lesson number 9, no? Tungkol sa mga languages ng ibang bansa or ng ibang lugar. Before tayo mag-start, pakinggan natin yung conversation dito. And ano ba yung mga words na gagamitin dito sa conversation? あのバイオマガパターンなバンマトとト,トランーとカーラさんは今までにどんな外国語を勉強しましたか <laughs> 高校の時スペイン語を勉強しましたそうですかスペイン語は難しいですかそうですねスペイン語は単語が簡単ですでも読むのがちょっと難しいです

Okay, hi. So, Roma, may napansin bago? Ano Sinsin yung paggamit ng ka. Dito? Ka ba o ga? Ga pala. Paggamit ng ga. Parang tu, may dalawang i-adjective parang sana adjective may ga. Uh, pakibasa? Tang, tango ga. Tapos tango Tanggo ga. tango ga. Tap, okay. Tapos kanda. So, Cantantes. Cantantes. Okay. Tapos dito sa saan pa? Baba. Okay. Uh, ito? Busok ka. Ay, hindi, wala na. Ay, ito, ito yung... Ano to? Yomunoga. Ay, yomunoga, ne? Okay, hi. So, meron pa ba? Okay, so I think yan lang. Oh, meron pa dito. Imama Denny. Na no, So yan mga yan minasang, ah uh, diba di ba itong pattern na or itong ating lesson na to ay tungkol sa description kung ano ba yung mga languages na napag-aralan natin and how they are look like, no? Huh? How are they like? So yan, so tungkol sa mga language na natututunan or mga alam natin at ipinapaliwanag natin kung pa, kung ano yung mga kung ano yung mga languages na yan, kung anong characteristic meron. So, pattern natin. <coughs> noun wa. Okay. Noun wa. Followed by noun number two. Tapos, particle ga. Followed by e-adjective or na-adjective. Okay, hi. So, minasang, ang ilalagay mo dito sa noun one, ay mga language. Ne? Okay? Language po ang ilalagay natin dito. Okay? Nihongo, Piripingo, lahat ng go, kung Ilocano go. Okay? Okay. Tapos, number two, now number two, So, i-describe ng adjective kung ano ba yung language na nasa number one. So, mami, intindihan natin yan sa mga, sa mga example natin. Okay. <clears throat> Para saan ba ito? So, this pattern is used when talking about the characteristic of a foreign languages. No? So, ayan. Kagaya nga ng sinasabi ko. So, noun one, siya yung i-describe natin. <clears throat> At yung ilalagay natin dito, description niya. No? So, anong uri ba itong language na tinutukoy natin dito? Okay? Noun ga adjective des is a description of a special characteristic of noun 1. Ulit, yun na andito sa loob ng noun 2. Noun 2 ga i adjective or na adjective des is a description of a special characteristic of noun 1. So ipinapaliwanag mo dito kung anong uri yung language na tinutukoy mo or pinag-uusapan ninyo. Okay po? So ayan, so para maintindihan natin mabuti, tingnan natin yung mga example natin. So example natin dito, Grammar in Japanese is simple. Grammar in Japanese is simple. Totoo ba? <laughs> okay. So, grammar in Japanese is simple. So, pwede natin gamitin or pwede natin sabihin na ano, Japanese has a simple grammar. Ang Japanese ay merong madaling grammar. So, ayan. So, ito yung parang pinaka nga ano, na uh, transparent na sentence na mas madali natin maintindihan. Pero both of them ay tama naman, no? Okay, hi. So, alin yung language na tinutukoy natin dito? So, Nihongo yung tinutukoy natin. Ano yung karakteristik niya? So, simple grammar. No? So dito sa salita simple grammar, alin dyan ang adjective, alin dyan ang noun. So ang noun natin dyan is yung grammar. So grammar is for bumpo. No? And yung simple natin ay kanta. No? Bumpo nga kantan des. Nihongo wa bumpo nga kantan des. Ne? Nihongo wa bumpo nga kantan des. Hindi, you would ka. Totoo, di ba? Totoo ba? Oo, <laughs> oh, madali lang yan. Kaya nga nila eh. So, kaya din natin ta. Pag sinabi siya, uh, Nihongo wa do desu ka? Ha, so desu ne. Nihongo wa bumpo ga kantan des, Ayan. <laughs> uh, mayroon na kayong pangsagot, pambida. Na? Okay? Okay, so next. Tingnan natin ba iba pang example. Hi, pronunciation in Chinese is difficult. Pronunciation in Chinese is difficult or pwede mong sabihin yung ano. Ah, Chinese has a difficult pronunciation. No? Okay, alin yung language na tinutukoy natin dito? Ano yung topic na language natin dito. So, Chinese, Zhugugo, 'no? Zhugugo. Ano yung characteristic niya? Pronunciation difficult. So, pronunciation is Hàtsuon. Hàtsuon nga muzukashi des. Hatson nga muzukashi des, ne? Chugoku go wa nga muzukashi des. Or pwede mo din sabihin ito, nihongo wa do des ka? Nihongo wa hatson nga muzukashi des. So ayan. So this pattern is used to describe the languages, no? the foreign languages or to describe the characteristic of the foreign languages. Okay, hi. Hey. So, another example natin dito. Ito ang pinakamaganda example na nakita ko. Particles in Japanese are easy. Particles in Japanese are easy. So, ito napakatotoo nito na minasan. Okay? So, ano yung tinutuwi nating ano, language dito? So, Nihongo. Nihongo wa? So, minasan yung particles in Japanese is Joshi. So, joshi nga kantan desu. Nihongo wa joshi nga kantan desu. Nihongo wa do desu ka? So desu ne. Nihongo wa joshi nga kantan desu. Ayan. So, pwede niyong gamitin ito pag tinanong kayo na kumusta ang Japanese? Or kumusta ang pag-aaral ng Nihongo? Ah, Nihongo wa joshi nga kantan desu. Nihongo wa hatson nga kantan desu. Nihongo wa bumpo nga kantan desu. So, lahat na kantan. <laughs> Kasi ito lang nakitang example. So baka ito lang magamit. No, this is a kind of a format lang ha. Form, ano? Form. Kung paano siya gawin. Okay? So pakitry nga ito. Characters in Japanese are interesting. Pakitry nga ito, Minasang. So basta tatandaan lang yung noun na natin dito. Siya yung language. Tapos yung naandito. dito siya yung gagamitin mo as description. Na, or yung characteristic niya. Pakitry ito, Mina-san. Okay, sagutan natin. Ito, Roma san parinig nga ng gawa mo. Nihongo wa moji ga omoshiroi des. Okay, good, ne? Nihongo wa moji ga omoshiroi desu. Mo Nihongo wa moji ga omoshiroi desu. Okay? So, any question, guys? So, ganun lang siya kasimple na, hindi siya ganun kaana. What I mean is hindi siya ganun kahirap. na So, napaka-insensitive naman pag sinabing ga-simple. <laughs> okay, hi. So, ayan. So, Nihongo wa, Moji nga, Moshiro Sige. Okay. So, Minasa, meron tayong exercises dito. So, ito na lang itong kulsenyo. Pakitry ito, minasang. So, meron tayong given dito. Hatsu on, Moji, character tango, lang, ah, uh, vocabs. po is uh, sentence or pattern. Grammar, no? Okay, ngayon, ang ilalagay mo dito, ikaw magbibigay ng language na pipiliin mo. Maliban sa nihongo, tama na nihongo. Ah, uh, sige, kayo bahala. Anything, no? So, dito na lang sa watashi. Now, pag nilagay mo, ito yung pamilian mo. Kanta, mozukashi o moshiroi. So, sasabihin mo dito, for example, for me, nihongo. So, wag nyo nang gagayahin tong ginawa ko ha. So, kayo na lang, practice nyo na lang sa sarili nyo. So, kunwari, ni tapos sinabi ko, Muzukashi des letter B. Alin, yung Hatsuon. So, do sinulat nyo yan, i re sa akin. Ni Honggo wa Hatsuon on na Muzukashi des Ne? Ni wa Hatsuon na Muzukashi des Okay? Ni wa moji ga kantan desu. Nihongo wa moji ga kantan desu. Okay? Nihongo wa tango ga omoshiroi desu. Nihongo wa tango ga omoshiroi desu. Nihongo wa bumpo ga desu. So ito yung example na. Okay. Pakitry ito minasang sa inya. So, kung parinig nga nang sa yung gawa mo dito, ko ah, uh, Watashi wa gaikoku go Ay, sorry po Gaikoku go wa Hatsuon ga Omoshiroi desu What kind of specific ana, language? Foreign language, you said foreign language Give me yan Ay, ano nga po ulit sensei yung Korean? Ah, kankoku Ah, kankoku okay, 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 hi, sige Kankoku Okay, hi, dozo

Okay. Hi. So, any question dito, Minasang? Punta naman tayo sa kasunod na pattern. <coughs> okay. Hi. So, ganun pa rin. Noun wa. Tapos, verb dictionary form. So, maalam naman tayo gumamit ng dictionary form. Ano, Minasang? Natatandaan pa yung paggamit ng dictionary form? Followed by particle no and ga ulit. Double particle. No ga. So, pero dito sa pagkakataong ito, dictionary form yung gagamitin natin. Verb dictionary form. So, adjective, des. Ne? I-adjective or na-adjective. Okay, so this pattern is used when talking about your opinion and other things about studying a foreign language. So, kamukha lang ito nung kanina. Kanina, tino, uh, description yung ginagamit. Uh, description yung pinapaliwanag natin tungkol dun sa isang, ano, sa isang language. Dito naman, yung opinion mo no, kung paano gawin yung isang language na yan. So, hindi na siya adjective or hindi na noun yung tinutukoy sa kanya. Instead, verb na yung ginagamit natin. Okay. Hi. So, expressing a characteristic of noun or an attitude or opinion of the speaker. Okay. So, bakit sinabing characteristic of noun? So ito, yung dito, characteristic nitong nasa particle wa. No? Attitude or opinion of the speaker. Okay. So si particle no, kung bakit siya dinidikit dito sa verb dictionary form to be nominalizer. No, may idea ba kayo kung ano ang nominalizer? So yung verb po kapag ni-nominalize natin, nagiging ano siya? parang nagiging by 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 o parang ano man tawag doon nag nagta-transform siya into noun. 'Yun bang ibig sabihin ng nominalizer? Na? So 'yung verb kapag nilagya pag ginawa mo na dictionary form plus no so nagiging noun po siya. Na? Pansamantala. So ito, so para maintindihan natin, Minasan, kung ano bang ibig sabihin ito. So, punta tayo sa example lagi para maintindihan natin. Okay? So, una, ba, paano siya gawin? So, yung dictionary form natin, so meron tayong kakimas. Gagawin natin kaku. Di ba? Ganyan siya sa, sa group 1. Kikimas, gagawin kiku. Tsukai-mas, gawin tsukaw. Hanashi mas magiging Hanasu, Yomi mas magiging Yomu. Then sa group 2 naman, sila yung sounds E, gagawin natin. Oboy mas magiging Oboyru. Then sa group 3, si mas magiging Suru. So ito mga to, didigitan lang lang natin ng particle no, to be to be nominalized. Ne? Inonominalize natin. So followed by Noga. Ne? Noga. Okay. Ito, eto yung example natin, Minasan. So noun wa, verb dictionary form or verb root. No nga, adjective des. So, dati meron tayo sinasabi, Japanese is interesting. Ito yung simple sentence natin. Nihongo wa omoshiroi des. Nihongo wa omoshiroi des. Now, kapag ginamit natin itong pattern na to, ano ang interesado sa Japanese? Gagawin natin siyang specific kung ano bang interesado. So, napaka-broad kasi ng salitang Japanese is interesting. Alin dyan? Why? Okay? Now, paano mo naman sabihin, speaking in Japanese is interesting. Ayan. So, napanlinaw natin kung bakit naging interesting yung Japanese. Which is, ang pagsasalita daw pala. No? Okay, ano yung topic natin dito? Alan language yung pinag-uusapan natin dito? Ang pinag-uusapan natin dito ay si Nihongo. No? Kaya siya yung magiging particle wa natin dito. Nihongo wa. Now, ano yung karakteristik niya? Okay? So, ang gagamitin mong karakteristik, verb dictionary form, noga, adjective des. Okay, ano yung verb natin dito? Speaking. Paano sa Nihongo yung speaking? Hanashimas. Ne? Hanashimas. So, dahil si Hanashimas, gagawin natin dictionary form, hanasu no? Magiging hanase. Followed by double particle noga. Tapos, ano yung karakteristik niya? Omosheroides. Ne? Nihongo wa hanase no nga omosheroides. Ayan. So, ganyan po yung paggamit nitong pattern na to. So, pinapakilala mo kung ano yung attitude mo pagdating doon sa language na yan or kung ano yung opinion mo pagdating doon sa language na yan. Okay, hi. So, another example natin. Tingnan pa natin. So, meron tayo dito. Studying Japanese is interesting. So, kanina, Japanese ay interesting. Ngayon, lilinawin natin kung alin ang interesting sa kanya. So, studying daw yung pag-aaral. So, ano yung nana Nihongo wo benkyo shimasu. Omoshiroi desu. So, itong pattern na to, pag-iisahin natin. So, benkyo shimasu magiging benkyo suru. Nihongo wa benkyo suru no nga omoshiroi desu. Ne? Nihongo wa omoshiroi no nga. Ay, benkyo suru no ga omoshiroi des. Okay, hi. So, next. Sensei, parang yung ano, um, specific ng Shumi. Yes po. Yes, kamukha sila ng sa Shumi. at uh, palalagyan uh, lang ng koto ba? Tapos uh, ito, Noga. Ah, uh, yes. Tama po. Kamukhang kamukha po sila. So, pinapalinaw niya, binibigay niya specific kung ano ba yung interesting dito. Doon sa Shumi, binibigay niya, ano, ano ba yung ano, bakit mo gusto yung Shumi na yan? Na? Ano yung interest mo sa kanya? So, kamukhang kamukha po ito ng, ng Shumi na yan. Yung pattern natin in Shumi. Way back, ano? A1 pattern, no? Sa A1 pattern. Okay, hi. Sige, remembering kanji is difficult. Remembering kanji is difficult. So, kanji o oboy mas musukashi des. Pakitry nga ito, Minasang. Uh, i-transform natin into our pattern na noun, wa, verb, Bruno, nga, adjective des. Pakitry ito, guys. So dapat ang ano mo dito, kaya mo mag dictionary form. No? Ano ang dictionary form ito? Okay, Roma, rin nga ng gawa mo. Patrain nga ng gawa mo dito. Um, kanji wa obo erunoga no Okay, very good. Ne? Kanji wa obo erunoga no ga Kanji wa obo erunoga no mosogarides Okay hi speaking in chinese is interesting speaking in chinese is interesting e eh, chugokugo hanashimasu mosherides por interesting na Okay, hi. on the spot ko cool. try ngada e uh, chugoku wa ai chugokugo hanasu no ga. Omoshiroi Yes. Yes. Good. Ne? Okay. Hanashimasu. Chugoko wa hanasu no ga omoshiroi desu. Chugokogo wa hanasu no ga omoshiroi desu. Okay, hi. So, meron ako dito. I'm slow in reading Japanese. Ako to, mabagal ako magbasa ng Japanese. Okay? So, Nihongo wo yomimasu osoi desu. Nihongo wo yomimasu osoi desu. Je, patay nga nito.

Masarap si des mahirap magsulat, mahirap magbasa. Na? So ayan. So verb, ipinapakilala mo yung ano niya, yung attitude mo or yung opinion mo tungkol doon sa language na yan, no? Dini-describe mo sa kanila. Na? So ayan. Pakitandaan itong pattern na to, no? So language particle wa, tapos dictionary form kung anong action yung kinaanohan mo sa kanya. Uh, adjective na meron siya. Okay? Okay, punta tayo sa exercise natin dito. Tadashi katachi o kakimashou. Please write the correct answer. So, meron naman tayo dito ang given answer. So, pakitry na lang minasang. Ay, doso. So, hopefully, nababasa yung kanji na yan. Pero I know you guys. So, keyword lang kinukuha nyo dyan eh. Hindi nyo na binabasa lahat yan eh. はい、はい、サグタナテンガイス。1 <laughs>、中国語は文字を書くのが難しいです。2、英語は 3、はいね、私は文法を覚えるのが苦手です。4、はい、友達は漢字を読むのが得意です。はいですね、Next, sa、uh, listening comprehension.4、so uh, persons:、so, si Pakinggan natin yung mga opinion nila tungkol sa mga language na mababanggit dito. Example, si Shin, ni Honggo yung pinag usapan Ano daw para kay Shin yung ni Honggo? So sabi niya, kakuno nga, muzokashi desu. Now, pakinggan natin yung tatlo kung ano para sa kanila yung mga language na pag-uusapan dito. 1. Shin-san, Nihongo no benkyo wa dou desu ka? Omoshiroi desu yo. でも、文字を書くのがちょっと難しいですそうですか、でも頑張ってくださいね OK、はい、そっかくのが難しいですね、OK、はい、一般の悔しさと佐藤さん、中国語の勉強はどうですか面白いですよ、発音が違いますからね本当に面白いですよ So desu ka? Okay. Nagoha? Okay, hai. Sato sangwado desu ka? Ku, sato sangwado desu ka? Ay, uh, yung chugankuba omo shire desu. Pero hai. yung hatsuon noga omo shire desu. Hatsuon nga omo shire des ne. Hatsuon nga omo shire Okay, hai. Sige. San. キムさん、フランス語難しいですかい,いえ、簡単ですよ。私は話すのが楽しくて好きですよ。そうですか、いいですね。はいはい、そう、キムさん、キムさんはどうですか、ローマ。うん、私、あの、letter B、話すのが好きです。はい、話すのが好きです。はいはい、次。4 あ、田中さん英語の勉強ですかええ、大変です。私は、単語を覚えるのが苦手でそうです。か。頑張ってくださいね。はいはい、じゃこの下出人たなが田中さんは。私は、覚えるのが苦手です。はい、覚えるのが苦手です。ね。覚えるのが苦手です。はい。 OK, so, Pundata is a Kasunad na pattern natin, mi na san. So, yong next pattern natin. So, dito sa conversation natin, I encounter. Nat あのー、すみません。はい、何ですかこの漢字の読み方がわかりません。教えてくださいませんかこれですか。これは、フランスです。え、フランスですか。ありがとうございます。 はい、シャパン。あの、すみません。はい、何ですかこの漢字の読み方がわかりません。教えてくださいませんかこれですか。これはフランスです。え、フランスですかありがとうございます。はい、そう、あれにゃんばがパターンでいたのな、インカウンター。 Ay, uh, yomi ga wakarimasen. Ay, yomi ga wakarimasen. Meron pa ba? Oshete kudasai masen ka. Ay, oshete kudasai masen ka. Okay, ano ba yung pattern na yan, Minasang? Okay. So, maintindihan natin itong conversation na to, Babalikan natin. Pag natutunan natin itong pattern natin ito. Okay. First pattern natin. So, unahin natin yung verb te form. Kudasai masen ka. Verb te form ko sa imasen ka. Okay, so dito minasang dapat marunong tayo gumamit ng te form. So hopefully minasang kaya pa rin gumamit ng te form kasi napag-aralan na natin 'yan before, ne? Okay, so dito gagamitin uli natin si te form. Right? Okay, so this pattern is used when someone something ah uh, when asking someone something in time of need. So dito minasang nakikisuyo ka. So, para siya nga na katumbas ng te kudasay. Pero, si verb te kudasay masen ka is more polite. No? Polite form of making a request than verb te kudasay. No? So, parang nga na to, sa English, could you do for me? Or would you do nani nani for me. So mag ka no? In polite way. Pero mas ma formal pa siya or mas polite pa siya kaysa doon sa dating pinag-aralan natin na kudasay. So madalas ito minsan ginagamit ito sa ano, opisina, sa office, business, sa business, business, <laughs> sa business, no? Ayan. Sa business transaction, sa office, sa trabaho ayan uh, from junior to senior no it depends on the uh, status of the person who is talking about So ayan so gagamitin natin ito towards sa mga ano natin sa mga boss sa mga sense sa mga nakatataas natin. so mas magandang gamitin ito So hindi naman sinasabi na hindi maganda gamitin yung kudasai So parehas silang okay pero kung gusto mo na more polite than kudasai E negative form on kudasai masen tapos question. Kudasai masen ka. Na? So bakit nga ito naka negative because ano meron siyang hesitate na nag-aalinlangan ka kung mag ka ba sa kanya or not. Kasi nga your difference na na. You're in different situation or different status. Okay, so hindi naman siya ganoon kahirap minsan kasi nga kamukha lang naman siya ng kudasay. Pero tingnan pa din natin yung mga iba pang example, yung mga example para makita natin sa ano, sa actual na sentence. Hi. So, okay. So, te form lang naman yung gagamitin natin. So, hopefully marunong pa rin tayo gumawa. So, eto, notes na lang dito. Politely requesting something that is beneficial to the to the to the speaker. Na? Huh? politely requesting something that is beneficial to the speaker. Ikaw nag-uutos, syempre ikaw yung makikinabang. Pero in polite way, no? Okay, hi. <clears throat> so, could you tell me the meaning of this word? So, pwede natin sabihin na kono kotoba no imi wo o shete kudasai. Ito yung dating ginagamit natin. So, this is okay. Pero, pwede mo din gamitin more polite Oshete kudasai masen ka. Ne? Eh? Kono kotoba no imi wo ko kudasai masen ka. Both are okay. No? More polite lang itong nasa baba. Kono kotoba no imi wo ko kudasai. Or oshete kudasai masen ka. Okay, hi. So, iba pang example natin. Could you write this kanji for me? Pwede mo bang isulat to para sa akin? Okay, kono kanji wo kaite kudasai. Okay, so it become kono kanji wo kaite kudasai masenka. Kaite kudasai masenka. Okay, hi. Sige. Could you please close the door? Pwede mo bang isara yung pinto? So, meron na ba backin close the door na no? So, shimete kudasai. Shime mas. No? Okay? So kung wala pa, so pakilagay na lang shime mas. kudasai masen ka. Okay, hi. Sige. Okay, hi. So, meron na kay exercise dito. Tingnan niyo ito mabuti, ha? Okay, so meron dito Keshimas, turn off. Na? So, ito yung reason. Samoy des. So, samoy no de. So, minasang yung no de dito, minasang. This is a uh, because. Katumba siya ng because, katumba siya ng kara. No? Tapos, ito yung iuutos niya. Iyakon wo keshimas. So, gagamitin natin yung pattern natin. Kishite kudasaimasen ka. Kishimas, ginawa natin te form. Kishite kudasaimasen ka. Nakuha? Ne? Okay, sabi dito, dahil malamig, pwede bang pakip turn off yung aircon? Okay? So, may, okay, yan yung ano, gagawin natin reason. So, node lang naman yung ilalagay dito. Okay. Hi. So, meron ako dito. Urusay. Urusay means noisy. Chisako shimasu to hihinaan. Okay. Hi. Chisak, chi, uh, chisako shimasu pakihinaan. Okay. Hi. Pakitry nga ito ko. Pakibuo. Um, urusay no de もう少し音を小さくして、くださいませんか okay,、はい、おろさいので、もう少し音を小さくして、くださいませんかさわのおゆがので、お湯がでないので、みに来て、くださいませんか Hi, Miniki te masen ka. So meron na tayong pattern nito, Miniki mas, di ba? Yes, yes. Nice. Okay, hi. Hi, sige. So Tomari mas meron na tayong twist stop, no? So Shuri is repair. Para maintindihan. So miso nga Tomari masen. So ito na reason, miso nga Tomara nai no de. Okay, paki boy to, J. Miso nga Tomara dai no de. Shuniri Shuri sorry, Shuri kita kudasai masan ka? Oh, eh, very good. Ne, Shuri ni sh kita kudasai masan ka? Shuri ni kita kudasai masan ka? eh? nah, so pangke plat so kokang is palet. So ang reason niya pangko shite shimatta no de. Tapos tayo kokang shimatta so gagawin niya ang ano, request ipapapalit niya. Taya o kokang mas, Taya o kokang shite kudasai masen ka? Taya o kokang shite kudasai masen ka? Okay? So, ganyan po yung paggamit ng kudasai masen ka. No? So, katumbas lang siya ng kudasai na pinag-aralan pinag, -aarala, pinag -aarala natin before. Pero, a little bit, ano, more polite siya. A little, mas polite siya ng mas, na. Ano. So, madalas ginagamit ito sa loob ng opisina, sa business, et cetera. Okay? Hai. Saipu o wasurimashita. Saipu o wasurita no de. O kane o kashimas pa utang. O kaniwo wo. Paano pa utang ko? Uh, o kaniwo wo. Kashite. Kudasay masenka. ka. Ay, okane wo, hashtag, o kane o cash tech ka. Ayan. So, maalam na kayo mangutang ng may pak- pakik- pakikiusap. Na? So, pwede nyo gamitin ito. Sabi mo, nakalimutan mo yung ano, iyong wallet. So, pwede mo ba akong pautangin? So, ayan. So, mga modus yan. <laughs> Nagamit ko na rin yan eh. <laughs> okay. Okay. Hi. Hey, so, pakitry ito, Minasang. So, Tadashi Katachi o Kakimashio. Please write the correct words. おい、はい、じゃ、なってんかい。一。この漢字を書いてくださいませんか。二。もう一度言ってくださいませんか。はい、もう一度言ってくださいませんか。三。日本語の文法を説明してくださいませんか。はい。四。日本語でメールを書くのを手伝ってくださいませんか。 Okay, text so that text could the same as Nakuha ba to guys? Question. Okay, hi. So, kung wala, punta tayo sa kasanod. Okay, so, next pattern natin, Minasang. So, last pattern natin for today. So, kata. So, verb diction, ah, uh, verb kata. Okay, so, Minasang, yung verb na ilalagay mo dito, no? ah uh, stem po siya. Ilalagay mo yung verb stem. Verb, stem, kata. Okay. Para saan ba itong pattern na ito? Right? Okay. So, this pattern is used when asking how to do something when studying a foreign language. Okay, so yung verb kata minasang is ano ito? How to do something. Kung ano yung naka-verb stem mo, siya yung sinasabi mo kung paano siya gawin. Method po yan, method. No? So, method po yan. So, verb can be made by taking out mas. So, tatanggalin mo si mas. So, that's why magiging stem. So, for example, iki mas, magiging iki. Tapos, ilalagay mo si kata So si verb kata daw po ay express method or procedure. So yung verb kata po, so method po siya. Kaya nga may how to do something. So method po siya in short. Ne? Isa-isahin natin para mas malinaw. So, tingnan natin yung mga example natin para mas malinaw kung paano gawin si kata. Okay, hi. So, kapag, ang paggamit po ng verb kata, So, object. So, yung object natin, lalagyan natin ng particle, no? Tapos, yung verb na gagamitin natin, stem. Plus, kata. So, object, no? Verb, stem, kata. So, ito minas yung verb, stem, kata. Kapag nabuo natin yung mga yan, Pag nabuo na natin yung mga yan, yung object na verb stem kata, pag nagawa natin yan, so magre-represent na siya as noun. Magiging isang salita na yan. Okay. Paano siya gawin? Yung object na verb stem kata. Sa so example natin dito, kanji wo kakimas. So ang object natin dito ay kanji. So kanji no. Tapos, ang verb natin ay kakimas, gagawin natin as stem so kaki lalagyan mo ng kata no kanji no kaki kata so yung kanji no kaki kata isa na siyang noun yung kanji no kaki kata ay isang salita na siya represent na siya as noun okay so meron ako mga example dito hiragana wo kaki mas Hiragana wo kakimas. Gawin mo nga ito na become how to do something or method. Gawin mo nga ito method. Roma, paano to? Hiragana wo kakimas. Gawin mo siyang method. Hiragana wo um ah, bali ano? Hiragana no kakikata. Hi. Hiragana no kakikata. ko Cool. How about sashimi wo tabimas? Uh, sashimi wo tabi ay tabe kat ay sashimi no tabe kata. Hay, sashimi no tabe kata. Ne? Eh? Okay, so kung meron tayong tango wo oboy mas tango no oboy kata. So hiragana wo akimas magsusulat ng hiragana. Yung hiragana no kakikata paano isulat ang hiragana? Ganon din naman, si sashimi o mas kakain ng sashimi. Dito naman, paano kainin ang sashimi? So, tango wo o boimas, magmememorize ng tango, ng words. Tango no o kata pamamaraan kung paano ememorize ang tango. So, naging method po ito. So, nagiging method. At itong method na ito ay nagiging represent as one word so it become noun ne okay hi next so itong mga pattern itong mga verb na to meron tayo dito special para sa group 3 so ibig sabihin itong verb stem kata na to merong ibang pamamaraan sa group 3 so group 1 and 2 itong pattern na to pero pagdating sa group 3, yung verb group 3, ganito po siya gawin. So example, ah, ganito, object no. Kung may object po, particle no. Tapos, group 3 verb, noun no, shikata. Ne, para sa group 3. Object no, noun no, shikata. Example natin, Hiragana wo benkyo shimas. Hiragana wo benkyo shimas. Okay? So, ano yung object natin? Hiragana. So, hiragana no. So, yung benkyo shimas, ano yung noun natin dito sa benkyo shimas? Benkyo. No? So, benkyo no shikata. Hiragana no benkyo no shikata. So, ganyan po siya para sa group 3. So, yung nandito sa taas ay para sa group 1 and 2. So, dito sa baba ay para kay group 3. Okay? So, yan mga yan, kapag nabuo mo yan, so, magiging represent siya ng noun. At alam naman natin na may nasa ang noun. So, si noun po, pwede natin gamitin as predicate. Paano ba nakikilala ang isang predicate? Si predicate po, siya po yung natatapos sa des. For example, so, kyo no ben wa? So, yung na, na ginawa natin, yung ating ano, method. Kanji no yomikata des. So, natapos siya sa des. Ginamit natin siya as predicate. So, pwede din natin siyang gamitin as subject. So, kilala naman natin na si subject ay natatapos sa as na sumusunod sa particle wa. So, kanji no yomikata wa musukashi desu. Ne? Kanji no yomikata wa musukashi desu. Pwede rin natin siyang gamitin as object. Si object po, it marks with particle wo. So example, kanji no yomikata wo benkyo shimas. Ang pag-aaral or ang pagbabasa ng kanji ay pag-aaralan. Ang, pag ang pagbabasa ng kanji ay mahirap. Ang pag-aaralan natin ngayon ay pagbabasa ng kanji. No? So isa pang object marker natin, particle ga. Kanji no yomikata nga wakarimasen ang pagbabasa ng kanji, kung paano magbasa ng kanji ay hindi ko alam. So, ayan. So, dito, Minasan, pinapakita ako lang, Minasan, na yung noun na nabubuo natin ay pwedeng lumabas as predicate, pwedeng lumabas as subject, or object sa loob ng isang sentence. So, kahit sa ang pwesto. So, katabi siya ng des, katabi siya ng wa, katabi siya ng o, katabi siya ng ga. So, yan po si noun natin. No? Which is yung nabuo natin na method. Okay, hai. example natin. I don't understand how to use a dictionary. I don't understand how to use a dictionary. Jisho wo mas, wakari masen. Jisho wo mas, wakari masen. Alin dito yung method? Jisho no tsukai kata. Jisho no tsukai kata. Nga wakarimasen. Jisho no tsukai kata ga wakarimasen. Okay? So dito, natagpuan natin siya as our object of verb wakarimasen. Okay? So next. Could you tell me how to write this kanji? Could you tell me how to write this kanji? Okay, so involve yung pattern natin kanina nung nauna. So, kanji wo kakimas o kudasai. Kanji wo kakimas o kudasai. Okay, ano yung method natin? Si kakimas. Kanji wo kakimas. Kono kanji no kakikata wo yung oshete kudasai natin, ginawa natin doon sa pattern natin kanina kung paano makiusap. Oshete kudasai masen ka. Kono kanji no kakikatawo wo o kudasai masen ka. Ayan. So ito yung pattern na ginamit natin kanina. Hey, I don't understand how to read this kanji. Okay, ano ano natin dito? Kanji wo yomimasu wakarimasen. So, kanji no yomikata. Nga, wakarimasen. Kanji no yomikata ga wakarimasen. Okay, for the last example natin, I can't do how to practice the pronunciation. Okay. alin dito yung method? Yung hatsu on no renshū. Ne, hatsu on no renshū wa shi Sa group 3 tayo kukuha. Renshū o shimasu. So, hatsu on no renshū no shikata. Hatsu on no renshū no shikata ga dekimasen. Hatsu on no renshū no shikata ga dekimasen. Okay? So, any question po? Paglilinaw. Okay. So, ito minasang ang yung pattern na napag-aralan natin dito sa lesson 9. So, yan po yung cover ng lesson 9. And tomorrow, continue natin para sa lesson number 10, yung pag-aaral natin dito. Kaduktong ng pag-aaral natin dito. Okay? So, let's continue for tomorrow. And that's all for today. So, minasang watch ka rin sa mga Okay, hi. So, minasang welcome dito sa topic number 5. So, lesson 9 and 10 sa 1A2. Marugotori kay ne. Okay, hi. So, topic number 5 natin. Gaikoku goto. Gaikoku bunka.